Guys, nakalimutan kong bumili ng Coke or Pepsi sa 365 but bibili na lang ako dun sa grocery store. Baba na tayo. So we need this one, Pepsi. I think this is fine. Hi! Wow! Punta ako kay Jane. Saan kayo? Diyan, mag-sleep over kay Jane. Let's choose this one. See? Okay, I think I'm good. Madali, inilinis ko lang to kasi sobrang init. So guys, nandito na tayo sa bahay ni Jane. Bahay ni Jane. Oops, no, love. Wait. Okay. Dito na tayo sa bahay. I don't know where she is. Okay. Baka nasa kusina. Or nasa room niya. Ang bango naman. May nagluluto na siguro ah. Ikaw lang? Oo, ako lang. Asan na sila? Asan si Jane? Wow, ang sexy! Pajama mo. Prepare. Ganda ni Danya. Wear it tomorrow. She is cooking nilaga, pork nilaga, and fried pork. So, may binigay si Jane na snack. Kasi gutom na ako. So, this is hazelnut. Jane! Hazelnut? Ano to? Hazelnuts. Ay, chestnut yan? Parang hazel. So, kailangan daw Ito na yung i-cover. 4 minutes. Kasi tatalsik. Ayan. Oh! So, walang tumalsik. Then ha? Ayan, nakuha natin lahat. So, ito yung laman. Sarap. Balat na pala yun. Sarap. Bongga. One more. One more. I'll show you. Ay! Ready? 3, 2, 1. Ay, tumulas. One more. 1, 2, 3. Okay. Lalagyan pala ng asin. Asin. Mas masarap with salt. Walang tayo nilalagyan ng kasi ang dumi. Ayan yung prepare ni Jane. Magpapalit ba tayo na ng pantulong? Na Pajama. Alam mo kung magpapajama tayo ngayon? Okay. Oo nga, magpapajama na ba? so here. Ay, oo. Pajama na tayo Pajama para tayo. picture later. Ayan. Okay guys, mag-change outfit na tayo. Oo. Andrea, mag-change outfit na tayo. Mag-pajama na tayo. Fit check! Ganda. Ang ganda naman ng cherry mo. Nakapajama na! Oh my God, nakapajama na pala! Ready na kayo? Wow! Come in! Woo! Gagi! Naglakad kayong ganyan? Oh my... Ano pa ako?
Mirel? Ay, yung sa Ice Age. Yung Ay, pinag-aagawan nila. yung laging Ito yun? naiipit. Oo. Ay, ito yung ang liit lang pala. Ba't ang liit? Eh, ang liit lang pala eh. Squirrel yun, di ba? Oo nga pala. Yung pag-start siya hanggang ending, hinahabol niya pa rin yung na nahulog na sa snow, sa Kaya- lahat-lahat. Ito pala yun. Gagi. Masarap siya. So, paano na kinakain to? Kasi ang tigas. Ano, may Minangat bibig na. sila na, oo, minangat na. Uy, grabe naman yung bibig. Uy, grabe naman yung ngipin nila. Ang talas. Ay! Kaya ako, ang sakit ng ulo ko. Oh my God! Ang sakit ng ulo ko. Ang arte-arte nito parang hindi Pilipina. Nainitan daw siya. Ay, oo nga, sa guest na. Hahawakan din naman natin. So, girl, lalabas tayo doon. Tapos, hawak natin. Ay, hindi. Naglagay ka eh. Nang wine diet. Pagkatapos na, okay, video pa daw. Exit tayo. Tapos, Mag-wine Picture lang ba? Inom. Ay. Inom. Ay! Next! Ganda! Okay. Ganda ng kulot ni Dinos ah. Oo nga, napakaganda ng pagdating namin. Akala namin, ano to? Siyempre, dapat maganda tayo. Okay. tayo. Cheers, One, guys! two, Cheers! Cheers! Ang nag-cheers iniinom, ikaw talaga ha? Kakain tayo na. Sige na, sino mauna? Oo. Si Madam! Ginger kasi yung Sa kanila. Oo. Bakit may ginger? Siguro parang mas malasa. Yung namin sa ano, sa... Depende sa bansa. Ay, hindi pala tayo kung ano nung nakaraan naman. Marami pa tayong drinks guys. Inom lang. Sige ba? Ay, wine shot na lang. Oo nga. Yung kay ano, tingnan natin. Ilang person? Boy tayo. Bata, kumain ka na bata. Ay, hindi oh. Akin na yung taso. Edad ba siya? Hindi. Parang 12%. 12? Ito, Ay, 13. Ano ba? Sarap. Lagyan mo na lang ng ano. It's okay. Hindi ganyan talaga si Mel. Yung ano mo, yung approach mo. Sabi ko, sorry naman. Oo, sabi ako ngayon. Sorry naman. Galit lagi, no? Oo. Hindi nga ako sweet. Pero ano? Grabe magmahal. Yung chili oil. Gusto niyo yung chili? Parang masarap. Please. Yung sarap. Ang chili. Bunga. Ang sarap na yun. Punta ka ng pizza dito pagkain mo. Eh, kung hindi ka mamula. Dito pa siguro dito. Manila. Paso yung ako. Ay, sa ano naman, doon naman sa bahay. Kailan? Sa 30 or ano ba, sa 1? Pag alis na ano, ay, hindi pala na siya. Nandito pa ba si Gabi? Sa ano na lang sa 9. Nandito pa naman si Jane. Jane, okay lang sa'yo? Ano? Sa 9, doon naman sa bahay ko. Naman. Bago ko umalis. Kakaalan ba? Sa 10. Sa 10. Oo, pwede sa amin. Kaso, pinitin pa ako. Edit lang muna ako ng ano natin. Charge mo daw. When hearts just beat strict one time, the thoughts of love on my mind. You can figure out just what to do. There's a problem here. You, I guess that we're waking the need. Nauna. You'll be the princess, I'll be the princess. It's a love story, baby, just say it.
guys, it's 1 a.m. and kami na lang ni Ante yung natira dito. We're just, natutulog na yung iba. We're just trying to finish the movie and then natutulog na rin kami. So that's it for today's video. Thank you for watching.